dintang bisita. Ano? Tindi kong dintang bisita. Pangalan kaya salad. Kaya na, Thomas! Uma na mo rugungin ko pa dintang. Thomas! O sima pa din pa salad keng red mas. O sabi ko nang kaya pa ni salad. Just come. Huwag ka lang! Hay! Diyos ko lang niyo. Tatin regalo keng red mas. Kening red? Regalo? Talaga rin nga nakarena. May laging pa surprise. Ay, bukla kep. Kano na naman kaya ini nga chukeng kilib na nining red mas. Basta. Kano niya naman kaya ini mas. Kinuko. Bukla kaya sa aglit. Tinya pa mong kananan. Stay ko lang siguro na naman yung ngabit kanini. May iba lang pa-surprise nga na kaya. Nakakaburi kayo eh. Huwag naman siguro bakang kain. Ikans ka. Sa malang TikTok keto. Buklat kaya pa, Mars. Nanya kaya. Walang na niya naman kaya ini, Mars. Hay, kid. Ay! Diyos ko, kula saya bimbat. O yan, rin nangyayalong niya king gaya tayo ni. Ken Tom's World. Hey, Diyos ko eh. O, atin niya palag yun na. Kulasa. Kinuko. O, kasyas na. Ay, Diyos ko, Mas. Inutos kaya palang peperet ko yung tilapia. O, binalo no pa. Ay, Diyos ko, kulasa ini. Bala ko naman mo regalo la. Kaya palang isdang pe pasali ko niyang misan din. Ibinalo no ko kaya panregalo. Ay, Diyos ko. Kulasa ngayon eh. Diyos ko, tilapia la pala, Mars. Bala ko naman mo. May itong nga namang kareregal na ka na akong kulasa ini. Binalot no pa kini. Diyos ko. O, Mas, minimum kang ayos na, no? Wada na kaya tangan tita ya, Mas. O, Mas, o, may pasakto. Timpang may taga na nanyayinis, no? Minimum kang tini ya, Mas. Diyos ko, kanya mo. Tunggalang katamad. Diyan makatunggalang katam. Diyos ko. Nangayalasa ini. O, manyaman niya pa yung kape kanini, eh? Kape na tayo sa kamukha na arus ka. Lama tayo kaya buri ni Mars. Masakit niya kayong gulong-gulungan. Buri kaya pa yung kape. Ay, magkape na ako mo, Mars. Ika na minumantini. Ini yung antine, Mars. Iya kaya sakit ang tiyan, Mars. Na, saan niya kami minumantini? Saan niya kami minumkumarik mo antine, Mars? Ay, kaya kanya ini, Mars. Ay, kaya kaya ini. Magkape na ako. O, buklak ko niya, Mars. Sayang na mo kung ikain naman, o, tsunyaring keni. Kaya pa mo yeldo ka na, Mars. Saka na ako magkape kaya rin kenin. Ako, sige naman ko niya ini, Mars. Siyang gugul sa keni. Ika kayak mo rin bote, Mars. O, buklak ko niya, Mars. Sayang naman ini kung ikaildo kan. Saka na ako magkape kaya rin keng inumin ni Mars. Kapait na, Mars. Uminik pa kami ng makantini.